So, ang dami kong natutunan na yung mga toys, alam ko na marunong na akong Hi guys, good afternoon. Pasensya na kayo kanina. Hindi ako nakapag-vlog. Actually, gusto ko sanang i-vlog yung kasi namili ako kanina sa pasensya na kayo sa background. May lakas ng sounds. Iba-vlog ko sana yung ano kanina para at least nakita nyo yung kung saan ako namimili ng aking taka, nangyari sa buko. Mga paninda ko kanina. Tapos, yun. Taka lang guys ayusin ko rin yung buhok ko. So, ayun nga. Sana kanina, nadala ko kayo doon. Kasi namili ako para sa mga paninda ko sa online. But dahil sa sobrang excited ko doon, pumunta doon, nakalimutan kong mag-vlog. Saka ko lang na ano kanina, na hindi pala ako nakapag-vlog. Sana ay nadala ko kayo doon. But anyway, kanina pumunta kami sa Gaisano kasi alam nyo, 2 days na walang trabaho yung asawa ko. 2 days. So, yun nga, 2 days na wala siyang pasok. 13 and 14, close yung mall sa Limket kay dito. So, I need some snacks na pwede namin makain dito kasi 2 days na nandito siya. So, kailangan kong anuhin yung aking boses dahil maingay dito ngayon. So, eto yung mga napamili ko. Ayan. So, actually, may mga chichirya kami yung binili kasi kailang ha. So, i-haul ko lang yung mga nabili namin kanina sa Gaisano kasi hindi nga nakalimutan ko mag-vlog. Dala-dala ko pa naman yung ano ko tapos nagkaroon ako mag-vlog pero hindi ko na vlog. So, ayun. So, kanina medyo maraming tao doon sa Gaisano. Una, pumunta kami sa Kogon Market kasi namili kami ng mga tinda ko. Tapos, yun, bumili lang kami ng toys ng ano ko doon sa may mga ano ko dito. Yung damit ko butas. Okay lang yan, sa bahay lang naman. But, tapos, pumunta kami doon sa mama ko kasi doon kami nag-breakfast. Tapos, kasi maaga kami umalis guys, mga 7 or quarter to 7, umalis na kami. So, katapos yan, pumunta na kami sa Gaisano para diretso uwi na kami. So, una yung mga nabili namin, ito, yung mga pagkain na, kasi kanina sa Gaisano pala, kasi 2 days na wala siyang pasok yung asawa ko. So, syempre, wala kaming gagawin sa bahay. So, nagpa-download kami ng movies. Mga 5 movies yung pina-download namin for 2 days. Uubusin namin panoorin yon kasi per movie is 20 pesos. So, 5. So, mga 100 pesos yung inano namin. So, kaya bumili kami ng Big Munch corn chips. Ayan. Bumili kami ng ganyan. Tapos, ito, mga malaki yung stock bumili ko. Chiki inasal. Ayan. Actually, mga first time ko tong titikman. Hindi ko alam kung masarap. Pero I think masarap naman siya. At saka, bumili kami ng lala. Para to sa kanila, sa mga kapatid niya. Para meron din kanilang kakainin mamaya. Tapos, ito, bili ako ng ice pop to guys. First time kong bumili ng ice pop para sa anak ko kasi alam niyo naman mainit na ngayon. So, feel ko, so actually, kasi may pamangkin ako dito isa. So, hahatiin ko to. Hahatiin ko sa kanilang dalawa to. Hindi sa anak ko lang. Kawawa naman yung isa, walang makain. So, ayun. Pero lang yan, 25 pesos lang yan. Tapos, pumili din ako ng sandwich bread kasi yung malaking sandwich bread namin is parang 1 week lang ata yun. Ubus na. Kaya bumili lang ako ng sachet para i-refill ko lang doon sa Tapos, ito, bumili ako ng Bear Brand, syempre para sa anak ko. Tsaka isang Milo. Ayan. And also, ito, Rishi na para sa anak ko.
Para snack-snack lang niya, ganon. Tapos, bumili ako ng sabon. May sabon pa kami, pero napansin ko kasi yung anak ko hindi ko na pinasasabon yun sa mga ano. Iba na yung sabon niya. Ganito na yung mga, kasi very mild din naman yung Palmolive. So, hindi ako nag-invest sa mga mamahalin na sabon. Pero hindi ko rin siya pinapagamit ng sabon na kagaya sa amin kasi very strong yung Bioderm. Nagdadry yung face niya. So, fine na itong itong Palmolive kasi very mild lang. Tsaka may lotion siya. So, doon ako nakadepende dun sa lotion kasi. So, okay lang sa akin kahit anong sabon niya na ano basta mild lang. Tapos, ito. Alam niyo na yan. Ano yan. So, ayun. Tapos, bumili ako ng bread. So, natawa pa ako kanina sa sa bagger na babae kasi ano na niya yung bread tsaka yung sabon. So, sabi ko, nako, bakit mo yung bread sa sabon? Baka magkasang sabon yung bread namin. So, eto, Pantime, 33 pesos. Dalawa yung binili ko kasi alam niyo naman dito sa bahay. Gusto ko may nakastock lang na bread sa refrigerator para at least kung gusto namin kumain, meron kami makakain. Especially, ngayon, 2 days siyang walang pasok. Tapos, ayan, calamansi. Bumili ako ng calamansi, 12.50 cents. Kasi alam niyo naman, ito yung vitamin C namin na asawa ko. Every morning, yun yung iniinom namin. And, napakita ko lang sa inyo kung ano yung mga binili ko kanina. Napakita ko yung sample, guys, ng ano yung mga binibenta ko. Ano talaga to? For kids. So, bumili ako kasi nakakita ko kanina ng snake and ladder. Ayan. So, later, magiging busy ako kasi, iano ko to, mag-inventory ako doon sa mga, para maano ko lahat, kung magkano lahat, or may mga available pa na item doon sa pinupost ko sa online shop kasi mamaya wala na pala. Tapos nag-post ko, may stocks pa, tapos wala na, diba? So, ito yung favorite ko, guys. Nabili ko kanina. Wholesale ko tong nabili. Wholesale for 3 or 6 pieces. Different na siya. So, ayan. Ayan, very cute. Ano to, guys? It's a pencil case na may kasama na siyang mini pencil case sa loob na may pencil at saka So, may mga laman siya sa loob. So, ang napili ko, marami mga pang boys to lahat na mga ganitong klase. Yan, Batman, Superman. So, nabili ko to, guys, na wholesale ko to ng 45 pesos each. So, ayun. Tapos may cars, ayan. Tapos sa girls naman, eto lang yung nabili ko. Ayan. May Hello Kitty at saka yung mga Disney Princess. So, ayan, very cute. Nakita lang talaga ako, kaya binili ko siya. Hinulsale ko siya. Tapos, yun. It's a very ganda kasi dun. Sayang lang kasi, guys, hindi ko siya na-vlog kanina. So, at ipakita ko lang naman sa inyo kung anong yung mga nabili ko. Tapos, eto, binili ako ng ganyan. Kasi gusto ko talaga, yung minibenta ko is, pang 4 kids talaga, guys. Ayan. Mga 4 kids lang talaga ng mga damit. Basta lahat na basta pambata lang siya. Yun yung gusto ko ibenta kasi, I feel, may parang nagsisiyahan ako pag namimili. Pero feeling ko yung anak ko yung binibilhan ko. Tapos, bili ako ng mga stickers, gano'n. So, later, i-ano ko to yung mga prices nila. Tapos, ipopost ko na siya sa Shopee. And also, sa mga Facebook group, ipopost ko siya. Tapos, eto mga color pencils. Ayan. So, mga characters na gano'n. Tapos, this is the cutest. Eto, party favor. Yan. Ipopost ko rin to. Ano to? May pen sa ilalim. Tapos, meron din fan. So, ayan. Very cute. And also, bumili din ako ng eto, Hello Kitty na wipes. Ayan. So, pink and blue yung mga binili ko na wipes.
So, ayun. Mga mura lang naman yun guys. Pero mura siya pag hinolsale mo. Pero actually, hindi man maramihan talaga yung binibili ko sa pag-wholesale. Ano lang siya, pakonti-konti lang kasi pag naubusan ako ng stocks, madali lang naman. Kasi sa Shopee naman, 2 to 3 days naman yung preparation time. So, you have time pa na maghanap kung, for example, naubusan ka ng item, tapos may nag-order ng 4 or 5, tapos yung item mo is 2 na lang. So, pwede kang, may time ka pa na maghanap doon. But usually, mga pinupost ko, on hand na talaga siya, nasa akin na siya. So, i-pick up na lang dun sa courier namin. So, ayun. So, yun lang guys. Yun lang yung mga nabili ko. So, kasi natutulog pa yung mag-ama ko. So, hindi na ako matutulog. I have, marami akong mga gagawin ngayon. Ayokong matulog hanggat hindi ko natapos na lahat. Kasi later, manonood na kami ng aming movies na so dito lang kami hindi ko ma-imagine na magsisine kami guys kasi feeling ko sobrang mahal. So, parang gusto ko dito na lang sa bahay. Siguro, kung marami na talagang kung marami na kaming pera, siguro that's the time na Pero ngayon, it's not worth it na manood lang ng sine na ganun kamahal yung price. So, better na dito na lang kami sa bahay. So, ayun, tapos, basta busy ko ngayon kasi mag-inventory ko lahat ng yan. Tapos, eto. Yun lang yung mga ibinibenta ko, guys. Kasi, kung tatanungin nyo bakit toys yung napili ko or mga for kids yung napili ko kasi isa sa rason is kasi dahil may anak ako. Tapos, isa din sa rason, dahil sa nung maliit pa yung anak ko, parang ako bumibili ng toys. Hanggang sa noon bumili ako ng pinakamura, tapos marami akong mga natutunan doon kasi I'm a first time mom. Marami akong natututunan doon sa mga bili-bili kong toys na okay. Ngayon hanggang syempre mag 4 years na akong ina, diba? So ang dami kong natutunan na yung mga toys, alam ko na marunong na akong kumilatis kung ano yung toys na matibay. Alam ko na yung mamahalin yung dating niya. Hindi ako bumibili ng toys na yung masyadong cheap yung itsura niya. Gusto ko yung mga yung mga solid talaga siya, hindi siya madaling masisira. So, yung mga ibinibenta ko, hindi ako nahihiya na ibenta sa kanila yan kasi syempre, alam ko, expert ako doon ako expert. So, siguro kung magbi-business kayo, siguro, at tingnan nyo nilang siguro kung ano yung talaga yung gusto nyo. Kasi, marami namang mga makeup, mga damit, yun yung mga bestseller doon sa Shopee. But, hindi kasi ako mahilig doon guys. Hindi ako mahilig sa makeup, hindi ako mahilig sa mga damit. So, mahilig akong mamili ng toys ng anak ko. Ito yung hilig ko. So, yun yung rason bakit na ako napili itong toys or mga kids stuff na ito na ibenta. Kasi alam ko to Alam ko kung saan mamimili. Alam ko kung saan mamimili ng wholesale. Alam ko kung ano yung klaseng mga toys na ibibenta. So, ayun. So, kung gusto nyo mag-business, alamin nyo kung ano talaga yung gusto nyo, yung alam nyo talaga. Yun. So, ayun lang guys. Pinakita ko lang sa inyo ngayon kasi magsisimula na rin akong i-arrange ko pa to kasi sumasakit yung ulo ko guys kapag masyadong makalat sa bahay. So, ayun. Medyo dumidilim o para siyang uulan. So, ayun lang guys. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in my next video. Bye-bye! Oo nga pala guys, nakalimutan ko ipakita sa inyo yung tawag dito. Ito pala guys, bumili ako ng kasi yun nga, sinasabi ko sa inyo, mag-inventory ako. So, bumili ako ng notebook na lang to, 34.75 cents. Ayan. Tapos, eto, pang background ko lang guys sa pag-picture. Ayan, bibili ako ng pink tsaka blue. Ano lang to, cartolina. Tapos, bumili ako ng, eto sa asawa ko to
Kanya time card. Tapos, bumili ako ng ganito. This is 1.75 cents. Super cute. Ilalagay ko lang to dito guys, oh. Diyan sa para alam ko kung saan ko hahanapin yung hahanapin ko. So, ilalagay ko siya dyan para hindi ako nahihirapan. So, nakita ko lang to kanina. 1.75 cents. So, ayan. Tapos, bumili ako ng pencil. Tsaka yung aking scotch tape. So, yun.